Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Kita new member. Yung mga What's in the clothes niya? Napunta na ako. Baka may pera ba? Okay. Hello. masipag yung pupukan dyan sa inyo. Datang si Mel. Maging kompleto tama. Tara na mo sukuli ho. Punta na ni. Punta na sa sa. Kita ito mo sukuli. Asunik like to. Kita po kami ako sa 200 na po. Tapos inipitan pa niya. Wag mo kayo. No par. Fernando. Paano mo pinalita ka nga? Ocho. Bagja ko yung chat, ba na nakamulungan? Ang ngayon eh. Parang matanda eh. Ay, 7 ka lang. Opo kasi po, mayak sa amin po. Sa ko nang tang lulubos na. Ay, sa ikaya mo. Pamalis niya. Hindi naman na ka. Ay, mo. Pero, wapit, no ka kasi mag-serve. Tuwa. Santa Lucia. Jero, kasi lang ka. Kaya yung Ja!
Diyan, ito yung dinero doon ang pala. Ay, tanis ko tingin mo na. Diyan, tanis ko tingin na lang ang box na. Mag 49 nyo po. Mag 49 nyo po. Wala rin. Wala tayo kaya. Kinangmaya pang tele agent. Madakit sa kaya rin lang. Buli na keka. Buli sabi. Sabi ka rin na mag-inis. Namin nag-decide kung kain. Kanya Next year. Kailangan mo. Wala ka sa loob. Alam mo yan, Sarge. Juwan na. Ano sumad? Ano naman, juwan na. Pero gawa ko mga basa. Ano ba? Ano biya ka sinasaray mo? Ginagustos niya. Konting kaya ganyan. Eh, hindi, bago mo balik yung sa sana ka. Oh. Hindi yung jumet. Paglasin niya ka? Nakanan pa nakatakin. Ayun sana ba dyan?
Hindi, ang Monday mo. Ang Monday. Sa dalawa yung maaari sa training. Actually, baka ang meeting maaari pa kanyan, kung usot mo, o kaya kanyang-kanyang mumugyan dalon. Ay, baka ta. Potang lublog mo kanito. Pobre mong mabasa. Potang lublog mo, potang lublog. Ano ka pa? Papalutok. Pobre mong mabasa. Sige, paano? Paano? Pero may best na nga ano yung ano mo, oh. Sex na name Melinda Manuel. Ba? Jolly Bars? Boss! Boss! Jolly Bars daw! Jolly Bars daw ya! Bismarck? Bismarck? Bismarck na? Awag daan! Ay, makasalanan po kayo ng Jollibee. Ay, ganun yun. Uy, may sarap. Mga sabihin. Ganyan na lang mo.
Kaya nili na yun. Ini ng banda. Diyan dito para yung setting. Ang juligdan. Ali, diyan nila siya. Kasi tumugin ko siya. Everyone mo. Kamu po niya. Kasi sinasama. Hoy, kala ba ni Bingkigan? Pwede mo na yung mapaliburin yan. Pwede mo na yung Patad-patad ka nun eh, ma'am. Ano mo pag-iwas tayo? Baliktad na ako. May nila ko. Patad-patad. 5 seconds. Oh, juwa ni. Oh, jowa na. Kaputol ko ah. Ay, live sing niya. Tantak Stiwari. Paligang mag-do kahit pa.
Good.